What's up mga kap, this is mo, ito na sir, back again. At ano nga ba ang gagawin natin sa vlog na to? Siyempre, ipapakita natin ang ating editing PC build, siyempre, at ang ating vlogging equipment. Of course, kasama na yan, gamit nating phone na lagi kong ginagamit, of course. At ano nga ba ang bago? Siyempre, papakita ko sa inyo. So, ayan mga kap, para masimulan na natin to, pero wala tayong intro. Let's go mga kap. Mga kap, andito tayo ngayon kung saan ako mag-i-edit ng mga video. Siyempre, isa sa dahilan kung bakit tayo natagalan sa ating pag-upload is nag-rebuild tayo ng sarili nating PC build. Ako mismo nag-build na ito. Yan yung PC. Yan. Papakita ko yung specs ng PC na to na gagamitin ko para makapag-edit ng mga videos. Yan. Mas madali na siya. So, dati, ang gamit ko ay Power Director. Pero crack version yon. So, ngayon, medyo outdated na yun. Ano tayo? Yearly na babayaran namin tong Filmora. So, mas maganda na siya pang edit, updated yung mga gagamitin. At plus, syempre, nag-upgrade tayo ng PC para mas maayos yung video o yung bato ng video, hindi siya malag. So, ayan mga kap, ilalagay ko sa description yung specs ng PC build ko. Simple lang yung PC build na to. Yan, budget na budget. Hindi naman tayo rich kid, no? Hindi tayo laki sa gatas ng Bear Brand. Yun lang mga kap. So, isang montage para sa ating PC. So ayan mga kap, tapos na natin ipakita yung ating PC build para sa ating editing. At hindi lang naman ako nag-e-edit, nag-games din, kaya ganyan ang naging build natin sa ating PC. So in the next natin ay ang ating gagamitin para sa ating vlogging equipment. Yan, para may camera tayo. Alam nyo na to, pinakita ko na tong content na to, ang GoPro Hero 7. Pero ngayon meron na tayong mic, yan, Purple Panda. Pinili natin ang GoPro Hero 7 kaysa sa mas updated na GoPro kasi yun lang kaya ng budget. Hindi lang kasi yung camera ang bibilin mo sa GoPro, pati na rin yung accessories. So, di ba medyo mahal? Yan. Meron na tayong mic para sa ating pagbablog. Pag nasa motor na tayo, rinig na rinig yung boses, hindi yung pagkakaintindi mo is pash-pash, no? Para iwas tayo sa bash-bash. Yun. Bars. Yun lang mga kap. So, ito ang ating gagamitin sa ating pagbablog. May mount na yan para sa ating helmet. So, ayun mga kap. Na-share ko na. Ilalagay ko na lang din sa description yan. Pero alam nyo na yan. So, ayan. Sa baba ng ating channel, may lagay tayo. So, ayun mga kap. Nakita nyo naman na ang ating vlogging equipment. Meron na rin yung pang-edit natin. Ito na yung GoPro with accessories. Meron pa yung accessories natin madami. So, next natin ngayon mga kap ay yung bago na makikita nyo sa ating YouTube channel. Yan. So, yung mga nanood sa atin at nag-subscribe dahil sa DL150 natin, yun, baka hindi nyo na masyadong makikita yung DL, no? Hanggang doon na lang yung ma-share ko about sa DIY nung DL150, no? So, syempre, maintindihan nyo naman siguro. So, ayun mga kap, pumunta na tayo kung saan yung bago na magiging bida sa ating YouTube channel. So, ayun mga kap, hindi nyo ako maririnig sa ganyang layo. Pero para makita nyo kung anong bago. So, lapit tayo dito. So, ayan mga kap, nakita nyo kung anong magiging bago sa ating channel. At ito ang ayan mga kap, ang ating Rusi 250 Fi Titan. So, ito ang pinakamagandang model ngayon ng motor ni Rusi ayon sa seller, ayon sa kasa. Dahil ito ang pinaka high end nila ngayon. So tama naman kasi nasubukan ko na gamitin, di ba?
test ko na. Halos no isang araw lang namin to kinuha. Yan, makikita nyo may mga supot. Balot pa. So, yan. Siguro dahil may mga review na sa ating Rusi Titan 250 Fi, papakita ko na lang yung iba na nagustuhan ko dito sa motor. And saka na yung performance review. Yan mga ka. So, ayan. Kumuha kami ng color red. Yan. Red ang kulay na may lalagay sa ORCR niyan. Pero ang tsura niya halos maroon or semi brown, ganun. Kulay ang varnish yan. Ayan siya. Isa na gustuhan ko dito, unang-una. Siyempre, ang kanyang swing arm. Yan. Swing arm. Yan. Medyo alikabok pa kasi yan, kalalabas nga sa kasa. Yan. Pipe niya, napakaganda. Parang ano na, hindi mo na kailangan kalkalin. Yan. Hindi napapalitan yan. Yan. Parinig ko sa inyo mamaya. Disc brake. Yan. Sarap. Dual piston siya. Single disc brake. Sa likod naman is single piston yung preno niya. Yan. Ito, sarap yung nakahawak dito sa top paludo. Isang nagustuhan ko. Dahil bihira mo lang ito makikita sa mga motor. Bakal siya or aluminum yung ginamit nila. Inverted port. All LED. LED lights na lahat yan mga kap. Ano pang hanapin mo? Hindi ko na kailangan lagyan ng auxiliary light dahil napakalakas ng ilaw na ito. Maganda rin yung side mirror niya. Quality. Yan. Hindi mahangin. Yan. Napakalaki. Maskulado ang dating yan. Yan. Diyan. Sa pagkabitan ng plaka niya. Single lang yung tire hugger niya. So napakaganda. 250cc na. So pag galing ka sa 150cc, mararamdaman mo yung power. Yun, nas para sa akin, dahil na-drive natin, konting pa ano lang, explain. Napakaganda ng bitaw niya. Kayang-kaya kaming buhating dalawa. Abot kami na ilang kilo, 150 pag dalawa kami. Dito matatarik yung daanan. So, kayang-kaya naman kami buhatin. Kahit naka-tresera, papapakita ko na lang sa inyo yung performance niya soon, di ba? Under brake in pa siya. Pero pwede na. Makikita nyo na. Yan. LED lights. Napakaganda sa headlight. Yan. Bakal yan. Basta metal siya or aluminum din. Alloy ganun. Pero alam ko metal. Yan. So, ayan. Isa pa papakita ko pala. So, alam ko naman. Ayan. Kalsada kasi dyan packet. Kaya maririnig nyo talagang magre-review yung mga motor. Yan. Nakita yung susihan dito sa gilid. Yan. Yung ibang build na motor, nandyan sa gilid yung battery. Yan. Ito magpapabago. Buksan natin. Wait. So, ayan mga kap, nabuksan na natin. Yan. Nabubuksan yung upuan nito. Yan. Kita nyo naman, bagong-bago, nakasupot pa. Ali-alikabok. Siyempre, hindi naman pwedeng linis-linisan palagi. So, ayan, ang loob niya. Ayan, nabubuksan yung upuan niya. Quality, yung leather na gamit nila dyan. Ayan. Ito, ayan. Isa pa dito, ayan, ito yung para sa connection ng FI niya. Para madali na lang matrace kung nagka-problema yung motor. Yan. Diba? So, napakaganda ng pwesto. Hindi binabasa. Ito yung airbox niya. Medyo maluwag, pwede maglagay dito. Ito, tools niya. Ito, manual niya to mga kap. Yan. So, may manual tong motor na to. Sangka pa. Yan. So, hindi na re-review lahat yan. Pero ito, dito mo na lang i-review yung mga hindi na isasama sa review. Yan. Motorcycle operation manual. Yan. So, kung hindi ka man mahilig, pag binasa mo yun, baka maintindihan mo rin. So, ayan mga kap. Balik na natin yung upuan niya. Tanggalin ko na itong manual. Tago ko na. Diba mga kap? Napakaganda. Tanggalin na natin yung supot niya. Makita nyo yung quality ng leather. Sheesh! Napakaganda. So ayan mga kap. Tanggal na natin yung supot niya. Yan. Ito yung leather niya. Soft leather siya. Na parang matte black or parang gamosa. Yan.
Napakaganda nung klase nung kuwan niya mga kap. Hindi tahitong mga to. Dito lang sa gilid yan. So ayan mga kap, napakaganda upuan niya. At yan, napakalaki rin ng tangke niya mga kap. Yan, 15 liters to base sa manual, pero nung pinalagyan namin 13 liters. Siyempre may nakalagay na konting gas. Yan mga kap. So next natin dito sa mga switches. Yan, kill switch, start button, push start. Yan, dito high, low, naka-automatic low kasi syempre naka-ano na tayo sa LTO, standard nila. Dito may passer dito. Yan. Syempre karamihan sa Rusi yan. May passer yan. Dito signal lights, busina, pero wala tayong hazard. Yan. Dito naman yung charging port niya. Yan. Gumagana yan. Tinest ko na kagabi kahit hindi umaandar yung motor. Basta isusi mo. Yan. Ito yung panel gauge niya. Papakita natin kung ano itsura ng panel gauge. Switch natin on. Yan. So ito yung panel gauge niya. Fuel indicator, KMH, yung mga tinatakbo natin, RPM, gear, neutral kasi tayo. Yan. Signal lights, ilaw kung high and low, nag-iba yung kulay niyan. Dito naman yung sa odometer at saka yung trip. Yan. Kulay niya may tatlong kulay na palitan. Ito puti. Paggabi yan makikita nyo. Ito red. Ito yellow. Yan, yung kanya. Pero ang ginagamit ko yung red. Nasa sa inyo na yan. Yan, pwede nyo takpan yan para hindi magasgagasgasan. Yan, makikita nyo mga ali-alikabok pa yung mga yan. Kasi bagong-bago sa kasa pa. So, ayan mga kap. Ayan, maganda rin dito. Yung para sa ating magiging plate holder. Yan, may ilaw din siya pag inon. Yan, may ilaw, kita nyo. Nakasusi kasi ito yun sa preno niya, LED na lahat. Tatanggalin na lang natin mga supot niyan kasi nga bagong-bago. Early warning device. Yan, nailawan yan, makikita yan mga kap. Meron din yan sa harap. Yan, so yan mga safety features ng ating motor. Galin na rin natin yung mga yan. Siyempre, tatanggalin ko na lang mamaya para hindi maubos ang ating oras. Yan, makapalang gulong. Ano size na ito? 130, 70 by 17. So, yan. Yan. Lapad niya. Yung laki ng gulong yan. Napakalaki na ito. So, yan. Dito din sa harap. Sa harap naman, 100 by 80 by 17. Sulit na sulit. Magandang klase din yung mags niya. Itong gulong na to na-test na namin pero hindi pa sa ulan. Pero ang brand niya is U1 Shing. Yan. Hindi ko alam kung parehas ng mga Sigma. At yun mga kap, may oil coolant din tayo dito. At saka maganda rito, may cover na siya. So pag tumalsik yung mga bato dyan, kunyari tumalsik yung mga bato, may haharang dito sa atin. Sa ating cooler. Yan mga kap, napakaganda ng design. Converted port. Yan. Mahirap magmahal ang pa-convert ng mga ganito pag sa ibang motor. So yan. So papakita naman natin yan, kung paano ang starting niya. First, i-on muna natin ang ating kill switch. Yan. Yan, makikita nyo dito yung engine niya. Yan. Diba mga kap? So, pag ini-start natin yan, isang pindot lang yan. Kaya makikita nyo yung gear indicator niya. RPM yan. Diba mga kap? Yan. So, pupunta tayo sa pipe. Pipe check. Napakaganda ng pipe. Hindi mo na kailangan magkalkal o magpalit, mag-modify. Ito, solid na to. Wala ka nang gagastusin. Yan. Yung shocks din pala niya. Yan, mono shocks. Napakataba niyan. Adjustable din yung mono shock niyan mga kap. Yan. Pinaresan niya ng gantong swing arm. So, solid na solid. May mga cover dito sa ating brake pump sa likod. Yan. So, i-off muna natin mga kap. Yan mga kap. So, ang may papangalan natin dito is Bulabog. Kita nyo naman yung ingay niya. Yan, so yun mga kap.
Paliliguan ko lang para sa ating performance review by the next day. Yan, pinakita ko lang para yan, mabuksan ko na. At syempre, lalagyan na lang natin ng isang montage. Yan mga kaps. So, I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fake. so ayun mga kap, tapos na natin pag-review. Tsagaan nyo na lang panoodin yung review kasi marami naman nagre-review ng mga gantong motor. Hindi na bago, so yun lang may dadagdag ko mga kap. So ayun mga kap, hanggang doon na lang. Antayin nyo na lang yung masusunod na upload para sa ating performance review. Pero under break-in pa siya, no? So papakitaan ko lang kayo kung gaano ka-torque itong motor na to. Yan mga kap. At saka yung mga gagamitin natin sa pag-edit at pag-vlog, nakita nyo na rin. So ayan, para mas maganda yung may bato, diba? So hanggang doon na lang mga kap. Once again, this is Motonizer at your service.